guys, it's Jean. Welcome back to my YouTube channel. Since Valentine's Day is just around the corner, so in this video, I will be recreating my old Valentine's Day makeup look or my old Valentine's Day makeup tutorial, which I uploaded, I think, 3 years ago. In that video, I pretty much did everything in front of the camera, like my eyeshadows and my face makeup. But in this video, I will just focus on my eyes. I already did my brows and I will leave all the products that I use in this video sa description box below. If you haven't watched my how I feel in my brows, then I will leave yung link somewhere dito sa screen. So I have all the eyeshadows here dito sa harap ko. So I have the Morphe 3502. Ito yung second nature palette. And then I have the Jaclyn Heel. Ayan. And I also have the Too Faced. Ayan. Those are the eyeshadows that we are going to use in this video. Most of the eyeshadow palette na ginamit ko dito sa video na to ay nasa akin pa, hindi ko pa pinamigay. But except sa isang palette na binigay ko na sa Pinas. So, I am still like checking some of my eyeshadow palette kung meron ba ako nung kulay na yun. Para siyang in between of color pink and purple. I'm just following my video here, guys. And yung unang ginawa ko is yung mata. Kasi yun ata yung palagi kong ginagawa dati. Kasi for in case merong mga fallouts yung mga eyeshadows. So in that video, I was using Tarte Shape Tape Concealer as my eyeshadow primer. And I blend it with the sponge. I think sa video na yan, yung ginamit ko ay Real Techniques na sponge. But yung gamit ko ngayon is Morphe. I remember na nung ginagawa ko itong eyeshadow na to, wala talaga akong kaalam-alam or wala talaga akong ka-idea guys kung anong eyeshadow look yung gagawin ko. So parang kung ano na lang yung resulta ba. So next, sinet ko yung ating concealer na nilagay sa ating eyelid. Gamit itong palette na to, this shade. Kaya ako nag-focus lang ngayon sa mata guys kasi ayokong magiging mahaba yung video na to. And then yung iba kasing product na ginamit ko din sa aking face ay wala na sa akin. Natatakot talaga ako baka hindi ko magawa itong look na to or hindi magiging kapareha sa nagawa ko dati. So moving on sa ating transition shade, I will use the Salted Caramel. Next ay nag-move on ako sa Morphe palette. And I believe ito na shade. Ayan. Parang nag-focus ako sa may dito guys, sa may crease. Tama ba? Anong brush ba yung ginamit ko? Okay, iba na yung ating blending. So next, bumalik ako dito sa Salted Caramel. I guess to blend it. Blend daw. Sige, blend pa more. Magmamadali. Teka lang. And then, bumalik ulit ako sa Morphe palette. Ito. Hoy, teka lang. Ay, pistot. Inimelts man siya. Oy, nagmamadali man. Oy. Pag ito talaga mali dun sa patsamba ko lang talaga yun. Iba talaga. Nakikita ko, iba talaga yung blending ko dito, guys. Next shade ay ito daw. Uy, Diyos ko, te. Saan ka nag-focus? Mas nilagay ko siya dito. Tapos drinag ko pa dito. Actually, guys, wala na nga akong copy ng video na to kasi nakasave siya dun sa isa kong external hard drive and nasira kasi yun kasi nahulog. Oh, ayan na. Wala talaga ako ng palette na yan. The closest color na nahanap ko ay itong galing sa Tarte's Pro. Ayan. Remix. Ito na kulay. Doon sa Makeup Forever na palette, medyo may pagka-pink
yun siya, pink tone or light na purple. Ito siya, purple talaga. Ang naalala ko sa eyeshadow na yun, hindi siya masyadong pigmented. So, ilalagay ko lang siya sa outer V, tapos sa my inner corner. So guys, ano ba yung plano nyo this Valentine's Day? Sa panahon kasi ngayon, mahirap na kumain sa labas eh. I mean, yung iba talaga, parang hindi pa rin sila natatakot na kumain sa may resto. Tapos, kinonek ko daw siya. Ayan. Next ay nag-move ako sa Jaclyn Hill na palette. So, ito na shade yung ginamit ko next. Parang pinatong ko lang siya dun sa may purple. Gamit ko daw ay e.l.f. na brush. And anong e.l.f. kaya yun? Ito na yung lilinisin yung dito sa gitna para may halo effect. Pero wala na ako nung concealer na ginamit ko dun sa video. So yung gagamitin ko ulit ay yung Tarte Shape Tape using this BH Cosmetics brush. Ito din yung ginamit ko na panglinis sa kilay ko ngayon. So, ayan. So, ang ginagawa ko pag ganito, parang ginaganon ko yung mata ko para hanggang saan yung ano, diba, oh. So, alam ko na kung saan ako gagawa ng linya. Tapos, i-connect natin sila. So, yung pa-shape niya is parang malapad dito sa taas, tapos para siyang pa-triangle na baliktad. So, gagamitin ko tong maliit na brush para panggawang linya sa taas. Ayan. So, I think okay na ako dyan. Ganyan yung itsura niya ngayon. Dito naman tayo sa kabila. So, sa gitna, guys. So, gawa ka lang ng ganyan. And then, yung ginagawa ko nga is ginaganon ko yung mata ko. See? Merong nag-transfer sa taas. Para alam ko saan ko siya gawa ng linya. Tapos, connect ko lang yan. Mas nahihirapan ako dito sa kabila. So, okay na ako dyan, guys. Alam ko itong sa ito na side, medyo hindi siya center. Nandito siya banda. Bumalik ako dito sa Jaclyn Hill na palette. Ito na shade yung ginamit ko. Siya yung nilagay ko dito sa gitna. So, maganda din kasi, guys, yung ganito. Anuhan mo ng concealer kasi dumidikit talaga yung eyeshadow. Balik tayo dito sa shade na to para i-blend na natin yung mga edges. Balik ulit sa gold. And then, i-blend ko daw dito sa mga gilid-gilid. Balik ulit sa gold. So, para ka lang nagsa-sandwich, guys. Blend, tapos balik ulit kasi yung mga nawala. So, now, gagawin ko lang yung aking face makeup and then I will be right back to finish our eyeshadow makeup or look. Naglagay lang ako ng powder sa ilalim ng aking mata, guys. Kasi gagawin na natin yung ating dito sa baba. So, balik sa Jaclyn Hill palette. Itong shade na to ulit. Ayan siya. So, kinonek ko lang siya, guys. Using the Eco Tools na eye or lip blur. So, gagamitin ko itong shade na to para i-blend. Nakikita niyo pa ba ako? Balik ulit tayo dito. And then, blend ulit gamit itong brush na to. But, wala na siyang product, guys. Diretso na lang. To highlight our inner corner, I will use this shade. I-brush lang natin tong mga powder. Hey, sweetie. What you doing? Hello!
So, okay na ako sa mata. Dahil sa video, naglagay ako ng false lashes. So, yan yung gagawin natin. Alam nyo naman na hindi talaga ako marunong maglagay ng false lashes. Before we will put on our false lashes, i-curl tapos magmamascara muna ako. Na paano na yung kamay ko? Bakit madumi na siya, best? I am just using Maybelline Falsies Lash Lift na mascara. So, I will just put on these lashes off cam kasi matatagalan tayo, as in, baka bukas pa tayo matapos. Guys, after 48 years, natapos ko rin ikabit yung ating false lashes. Tinapos ko na lang yung buong makeup. So, ayusin ko lang muna itong buhok ko. So, here's our final look and I'm not sure kung nagaya ko ba talaga, guys, yung ginawa ko 3 years ago, but kayo na yung humusga. Ito na yung itsura ng ating mata. Diba, na parami yung ating halo dyan. But, that's it. The same pa rin yung aking lipstick na ginamit. Meron lang siguro mga naiba na mga products kasi nga, yung iba ay wala na sa akin. Again, ayan yung ating mata. Oh, diba? That's all for this recreating my old Valentine's Day makeup look. And sana nag-enjoy kayo sa video na to. And you are welcome to follow this makeup look or try this makeup look that I did. And sana nag-enjoy kayo sa video na to, guys. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you guys on my next video. Bye! Happy Valentine's Day!